Hmm. What's up sa inyo mga bro? Kamusta kayo ulit? At welcome dito sa panibagong mukbang natin. Ayan, so meron tayo ditong pansit na luto ng lola ko. At ayan, pinadalan tayo ulit ng sponsor natin na Loisy Goodies. Ayan, so thank you po. Pinadalan tayo ng choco pandesal daw. Okay, yan. Pakita ko sa inyo. Yan, yan siya mga bro. So parang malinamnam, tsaka mainit pa siya. Tsaka chocolate na chocolate yung kulay niya. Ayan. So bale ito yung kakainin natin ngayon at mga na tayo agad mga bro. Ang sabi sa akin nung may-ari nung Loisy Goodies, yung choco pandesal daw nila ay 10 pesos each. Okay, so bale minimum daw na 20 pieces dapat bibili nyo. Kasang Chowking. Wow! Yung pansit ng lola. Tikman na natin yung bigay ng Loisy Goodies. Let's go. So siya mga bro, oh. Parang ano siya, may breadcrumbs tas chocolate. Tingnan natin, medyo mabigat yung pandesal. So ibig sabihin may feeling to sa loob. Kalasan nung feeling, ay naku, makikita nyo mga bro. Wow! May feeling sa loob. Kalasan niya yung feeling ng ano, chocolate ng chocopaw ng Chowking. Ang sarap. Tsaka yung tinapay niya talaga, chocolate. Chocolate na chocolate. Hindi yung nabibili sa peke na bakery. Ayan. Titikman na natin yung feeling nila kasi dito pa eh. Pero nalasahan ko na. Nakagat ko eh. Okay. Ay hindi mga bro, iba. Yung sa chocopaw kasi, sa akin naman, mahilig ako doon. As in, chocolate nila masyadong matamis na parang mauumay ka, di ba minsan ganun. Yung chocolate nila, sakto lang. Masarap din. Tsaka, yung buo ng pandesal nila, choco pandesal nila, chocolate yung lasa. Wow! Kaya, goods na naman by Loisy Goodies. Salamat po sa pag-sponsor ulit. Yan. Pakisa na tayo. Sakto pala yung luto ng lola ko. Kasi merong sponsor ng Loisy Goodies. Yung pandesal nila ng chocolate. Eh mahilig ako sa chocolate. Kaya tama-tama lang. Sakto. Tsaka perfect siya sa ano, mga bro pang almusal or pang merienda. Kasi hindi, yung pagka-chocolate niya, hindi lang naman sa labas. Meron din sa loob. Kain tayo ulit, masarap. Yung link ulit ng Loisy Goodies na kinakain ko ngayon, nakikita nyo naman, no? Choco pandesal nila. Ilalagay ko na lang yung link nila dyan ulit sa baba para makita nyo mga bro. At yan, kainin natin to. Chop. Dumaan yung lola ko nagluto na ito. Masarap. May tingin sila sa akin ngayon. Masarap pa sa pansit, madaming sahog. Dapat pag nagpapansit kayo, damihan nyo yung sahog.
Sarap ah. Tsaka yung feeling niya mga bro, hindi yung ano lang, saglitan mo lang makakain. Kasi ang dami. 60. Meron sa gitna. Ayos. Ayun yung masarap sa mga chocolate. Katulad ng ganito mga bro. Dapat ang ingredients kasi dyan, kahit di ko alam, dapat ano yung hindi nakakaumay. O siguro tinetest din nila yan. Tsaka masarap. Masarap talaga. Okay, so nalobat yung camera mga bro. Inayos ko lang. At pinalitan ng battery. Okay, so kainin natin ulit. Choco pandesal nila. The best ah. Ayos din ah. Kahapon, yung kutsinta, tsaka pichi pichi, galing sa kanila yon mga bro. Nisponsoran din nila tayo. Kaya kung gusto nyo mag-order sa kanila ng ganun, nandyan lang sa link yung contact number nila, kung saan kayo pwede mag Gmail or email, at pwede nyo sila i-contact doon. Kanina 3 to eh. 2 na lang yung kinuha na ng lola ko. Hindi na nakatiis, gusto niya daw tikman. Yan. So balit ang 2, bibigay ko na lang ulit sa mga kapatid ko. Kasi naka 2 na rin tayo. Ang sarap. Busog nga eh, 2 pa lang, busog na ako. Oh, siguro ito na lang kainin natin. Yung pansit, ubusin na lang. Sinanong pa ako ng lola ko, kakain pa daw ako. Hindi na. Ito na dinner ko. Dami-dami na eh. Busog pa ako sa Lois goodies eh. Kuha ng Lois yan eh. Sponsored tayo eh. Yung nasa ibabaw pala ng pandesal nila, choco pandesal nila, is crumbs. Pero durog na durog siya. Kaya kumakapit. Tsaka kumakapit din ah, yung dun sa bread. Nung ano mismo. Choco pandesal na. Ano kaya next na ibibigay sa ano kaya next na ibibigay nila sa atin para ipatikim, para i-food review din natin. Okay, so patapos na tayo mga bro. Ito yan mga bro, para makita nyo. Ayun eh. Sarap mo. Ay, yung laglag. Okay, so naubos na natin yung pansit. Ay, ako lang pala kasi di naman pala kayo kumakain. Nanonood lang kayo dyan. Ayan. Tsaka yung choco pandesal nila na 2, pero ang binigay sa atin ay 5 pieces. So, thank you ulit sa Lois Goodies po ulit sa pagre-review ulit. Para magtiwala sa amin mag-review ng mga pagkain nyo at sana po magpadala pa kayo. Ayan. So, napakasarap mga bro, sa totoo lang, nung choco pandesal. Kasi ngayon lang din naman ako nakatikim ng choco pandesal. Kasi dati, inaano ko lang, yung malunggay pandesal, tsaka yung normal na pandesal. Ngayon, may choco pandesal na may feeling sa loob. Kasi merong choco na tinapay, yung sa labas lang. Pagdating ng loob, kakarampot lang yung feeling. Yung kanila, malaman yung loob. Kaya pag hawak nyo pa lang, example ito, ayan, medyo, ayan dito, sa akin nagpo-focus, ayan, medyo mabigat siya, kasi may laman talaga yung loob niya. Ayan, so, tsaka, hindi masyado nakakaumay yung chocolate nila, kaya wag kayo mag-alala. At, tama-tama sa panlasa natin lahat. Kasi, yung iba gusto, yung, grabe yung lasa ng chocolate, yung iba naman, ayaw na nakakaumay, so, iba-iba ng choice, pero, i-recommend ko sa inyong bumili kayo sa kanila dahil mura lang naman, 10 piso, tsaka malaki na siya mga bro. Ayan, Ayan. Yan. Malaki siya
Tsaka ano siya, siksik talaga sa chocolate. Tsaka kahit kagatin nyo man, chocolate na chocolate pa rin. So yan mga bro, natapos na natin ang isa ulit na episode ng mukbang dito sa YouTube channel natin. At expect nyo, nakakain pa tayo ng kakain. Hindi ko lang kasama ngayon si Bibi kumain dahil naka-quarantine tayo. At siguro pag tapos ng quarantine, kakain din kami, magbablog. At makikita nyo na ulit kami magkasama. Pero sa ngayon, ako muna makikita nyo yung nagmumukbang at nag-food review. Sayang lang kasi yung sponsor namin, yung binibigay nilang pagkain tulad nito, hindi nakakain ni Baby, hindi niya natitikman. Pero B, sasabihin ko sa'yo, masarap at good na good. Kaya tiwala tayo sa Loisy Lois Goodies. Yung link nila nandyan lang sa baba. You can contact them by the number I will put on the description mga bro. At you can email them kapag gusto nyo bumili sa kanila. At hindi kayo magsisi sa mga lasa dahil hindi nakakaumay kahit yung kahapon na kinain natin. Kaya kung di nyo pa napanood yun, sa Loisy Lois Goodies lang yun. So yun mga bro, salamat sa panonood at kita-kita tayo ulit sa next episode ng mga food taste. At let's go mukbang! Bye bye!